Okay, we're on air. Isang magandang umaga ho mga kabalin. At welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito pong CLTV 36 News Stream. Ako po si Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong maipaggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News Stream at syempre yung ating programa at ang buong CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong mga followers sa social media dahil live ho itong napapanood sa Facebook kung saan meron tayong mahigit 1.8 million followers. At syempre live din ito sa YouTube at sa ating website cltv36.tv/streaming. Live din ho ito nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Naaabot ho ng CLTV 36 sa telebisyon at via Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa gitnang Luzon sa ating 37 cable partners at syempre sa Kalakhang, Pampanga sa Free TV Channel 36. Kabalen, kumusta ho kayo? At kumusta ang inyong Martes? Yan, it's a Tuesday morning na medyo makulimlim sa ilang bahagi at ilang bahagi naman ng lalawigang Pampanga sumisilip itong ating haring araw. At kumusta ho nanonood? Ito nakatutok sa ating programa si Gerson Basa. Ayan, good morning Gerson. Kumusta dyan sa lalawigan ng Bataan? Ayan. At maulan ba? Ingat ingat lagi. Ayan, kumusta? Miss you Gerson. Ayan. Na-miss na ni Gerson yung kanyang internship. Maraming salamat Gerson sa inyong yung inyong contribution sa ating newsroom. At syempre, hangad namin ang inyong tagumpay dyan sa pag-aaral. Si Gerson ho ay mag-aaral ng Bataan Bataan Peninsula State University, BPSU. At kumukuha ng kursong communication. Tama ba, Gerson? Tama ako, di ba? Oo, yan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok hanggang Bataan. Ayan, mga kabalin, napapanood tayo at yung mga mag-aaral sa lalawigan ng Bataan, ayan. Bukas ho ang CLTV 36 para ho sa inyong internship program gaya na lamang ni Gerson ng BPSU. Silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito ho mga kabalin, dito muna tayo sa pinakaitaas sa may gawihong Balintawak Toll Plaza. Yan hong inyong nakikita sa gawing kaliwa sa topmost row, leftmost box. Ayan ho, wala hong masyadong pila dyan sa may area ho ng Balintawak. If you are headed north, walang pila dyan ho sa Toll Plaza papasok ng NLEX. Ganyan din doon sa kabilang linya, yung southbound going to Metro Manila. Maluwag din ang sitwasyon as of 10:19 ngayon pong July 8, araw ho ng Martes. Dito naman ho sa area ng Libtong may Kawayan, ayan, magkabilang linya, nakikita natin fast moving naman ang mga sasakyan, mas makapal ang volume. At yan, ingat-ingat ho sa mga babiyahe southbound lane, ayan, nakikita natin sa ating mga screen, maging sa northbound, fast moving dyan sa may Libtong may Kawayan area ng NLEX. Dito naman ho sa Mindanao Toll Plaza, may bahagyang pila dyan sa palabas ng NLEX pero hindi ganun kabigat at tuloy-tuloy naman, continuous yung traffic flow. Doon naman sa kabilang linya westbound
patungo po ng NLEX o di kaya naman ng C3. Ayan, ay maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Dumako naman ho tayo dito sa may area ng Marilao sa lalawigan ho ng Bulacan. Ito mga karehiyon, ano? Nilagyan na ng warning. Ito hong tulay na madalas banggain ng mga truck, ano, yung mga truck na lagpas doon sa vertical limit. Ayan, nakalagay ho, low clearance, paalala sa mga motoristang magdaraan dyan sa Marilao, lalo na ho yung mga nasa cargo, yung may mga dalang kagamitan, 4.27 meters yung vertical clearance ng Marilao Bridge. At meron na hong dilaw, malaking signage yan. Sana naman wag nang babanggain. At dapat din, hindi lang liban sa marker, maganda, higpitan yung pagbabantay sa mga toll gate, sa mga toll plaza. Kasi hindi ka naman makakapasok ng NLEX kung hindi ka magbabayad, di ba? So, anong point? Di ba? Bakit makakapasok ang lagpas sa vertical clearance? Ito lang naman yun eh. Ganun lang kasimple. Yung ordinaryong sasakyan nga na simpleng kotse lang na normal tignan, hindi makakapasok sa NLEX kung hindi magbabayad. What more? Yung pagkalaki-laking sasakyan, hindi ba nila makikita agad, di ba? So, ito ho mga kabalen, gaya nga ng sinabi ni Secretary Vince Dizon ng Transportation Department, ay kailangan tutukan. Kailangang higpitan ang seguridad upang hindi na maulit yung disgrasya no kumitilho ng buhay. Okay, sige, dito naman tayo sa area ng Bocaue Toll Plaza. Magkabilang linya, maluwag ho ang kalsada sa mga oras na ito. Ganyan din sa may syudad ng San Fernando at nakasilip si Haring Araw. Ayan, first time in a week. Parang ngayon lang natin ulit nakita na hindi ho basa yung kalsada ng NLEX dyan sa may area ng San Fernando. At sa mga oras na ito, ayan, nakikita natin nakasilip ang araw. Pero paalala ho sa mga motorista, sumunod pa rin ho sa mga itinakdang speed limit at mga traffic regulation upang maiwasan ang aberya sa kalsada. Ito naman mga kabalen, mula ho sa North Luzon Expressway, silipin naman natin ang lagay ng trapiko sa mga pangunahing kalsada dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Pero syempre, bigyang daan muna natin yung komento nitong ating mga tagapanood. Ayan, nag-comment din si Nathaniel Evangelista, I love you, CLTV 36 News. Ayan, we love you too, Nat. Ayan. Oo, maraming salamat. At si Kayla Estrada, thank you CLTV 36 News. Maraming salamat din Kayla Estrada at sana tuloy-tuloy ang inyong pagsuporta dito sa ating sariling TV station sa Central Luzon, CLTV 36. Ayan. Eto, nanonood din ang ating masugid na taga-subaybay at ang aking kaibigan Koyang Joel Stephen Manalo, Maya Pabak Kabalen. Maya Pabak, Koyang Joel. At sa mga kaibigan natin dyan, Ken Pong Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Karen Pong Pamilya Manalo, ating kanakong barkadang Edwin Manalo Jr. Kamusta dong? Kamusta kon Joel? Ayan. Isang magandang umaga po sa inyo. Musta na Justin? Mayap naman Koyang, ngayon masanting pamuring lalaki. Alok. O, di ba? Ayan. Siyempre. Oo, tiwala lang. Yan, magandang umaga ho at maraming salamat sa panonood. Ito, nakatutok din si Kuyang Paquito Beltran. Ayan, hinahanap niya si Kuyang Paulo G na maya-maya ay magbabalita ho sa atin. Merong eksklusibong
balita. Si Paulo G. Santos mamaya ihahatid niya sa atin, Kuya Pakito, ha? Yan, pinapabati ka ni Kuya Paulo G. Kanina kausap ko bago tayo sumalang sa ere. Dahil, eto ho, merong isang operasyon na mamaya aming ibubulgar sa inyo. Para naman hindi mabulilyaso yung operasyon. O, kung anong operasyon yan, abangan nyo lang. Tutukan nyo lamang po dito sa CLTV 36. Ayan, exclusive, ihahatid namin sa inyo. Hindi ko pa pwedeng banggitin. Kasi alas 11 pa lang ikakasa yung operasyon. Oo, baka mabulilyaso kung saan operasyon, di ba? Pero alas 11 ho, merong operasyon ng mga otoridad. Inisip no kanyan ditang gagawang mali. Yung mga, yan kung kayo ho'y may ginagawang illegal, mamaya pong 11 a.m. merong operasyon ng mga otoridad. Ano? At hindi ko muna banggitin kung sinong otoridad at saan ang operasyon. Yan. Para nga hindi mabulilyaso. Pero si Kuyang Paulo G. Santos nandun ho sa mga oras na ito. Ayan, at mamaya ibabalita namin sa inyo. Oras na magsimula na. At pwede nang i-spill, ika nga, yung tea. Di ba? Sige, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko. Dito ho sa lalawigan ng Bataan, real-time traffic situation via One Bataan. Ito ho mga kamalen sa may Layak, sa Balanga. Ito, maraming, ito nakita natin maraming tricycle. Ingat ho sa kalsada, lalo na pag ganyan. Hindi naman maulan. At bigayan sa daan, ito hong mga nakikita natin dyan sa may Balanga bound, sa may area ng Layak. Stop and go. Ito hong sa may nakikita nating sitwasyon dyan sa kalsadang yan, yung kanto. Diyan naman sa Hermosa SCTEX, maluwag na maluwag ho ang sitwasyon. At halos wala hong sasakyan. Paalala, sumunod ho sa mga traffic regulation. Dito rin sa may Pilar Bataan, gayon din sa may Rotary, sa may Balanga. Light traffic sa mga oras na ito, 10:27 ng umaga, July 8, araw ho ng Martes. Paalala lang ho sa mga biyahero, lalong-lalo na dyan sa may lalawigan ng Bataan, sumunod ho sa itinakdaang speed limit. Ano ba yung mga speed limit na yan, Kuya Justin? Sa mga pribadong sasakyan, 80 lamang, PUV 70. Ito ho, mga motorsiklo, 60 lamang ang itinakdang takbo. Yung truck at van, 50. At ito ho, mga kabalen, ay mahigpit na ipinatutupad ng provincial government ng Bataan. Ito naman ho mga kabalen, sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng syudad San Fernando, Pampanga. Mula ho dyan sa may Tagulod sa Nicolas area, San Jose Traffic Light, General Hison Street, Consunji Street, V. Chumico, Macabali Light Traffic. Okay? Sa mga Fernandino ho at mga magdaraan dyan sa mga nabanggit na lugar sa syudad ng San Fernando, light traffic ho tayo dyan sa mga binanggit kong lugar. Pero light to moderate traffic ang sitwasyon dyan sa tapat ho ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Hanggang na po kitang Makabakle, Ken Dolores. The rest, light traffic. Maliban na lamang din sa may area ho ng Sakop, yung Regional Government Center, kung saan gaya nga ho ng ating nabanggit, binabantayan, ito hong road construction. Okay, na nausog yung deadline na move. From July, aabutin na ng Agosto dahil nga sa madalas na pag-uulan. Parang yung mga gumagawa ng daan, hindi nila alam na tag-ulan pag July. Laging dahilan nila yung inabutan kasi ng tag-ulan kaya na-delay. Okay, parang bang kanina lang sila pinanganak. Ewan ko ba? Pero ito ho, mga kabalen, at yan ho'y inaabangan ng marami sa ating mga kababayan
At kahapon nakausap nga natin si Engineer Guevara ng Siposco, nabanggit niya rin ito kung kailangan dagdagan yung mga barrier dyan ho sa construction site dahil lalo na pag umuulan, mataas ang tubig o pag binabaha yung area, yung gilid ng kalsada, hindi halata, hindi nakikita yung uneven portion na lubhang mapaganib para ho sa mga motorista. Yan. At hanggang ngayon, sinisikap pa natin makausap ang DPWH at si Ashley Punsalan ay nagpaabot na po ng imbitasyon sa kanilang tanggapan para sa isang interview. At this week, ay sisikapin daw nilang makapagbigay ng pahayag at ng update. Inaayos lamang yung ilang mga detalye kaugnay ho ng naturang proyekto. Ito naman, alamin muna ho natin ang magiging taya ng panahon. Ito para sa lahat ng mga kontraktor na laging sinasabi ay dahilan ng tag-ulan ng mga project delay. Ito, alamin ho natin yung magiging taya ng panahon. Mag-subscribe kasi tayo sa Pag-asa, makibalita kasi tayo sa lagay ng panahon. Para alam natin kung ano ang mangyayari, narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga at live mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, July 8, 2025. Unahin muna po natin yung ating mga inisyu na thunderstorm advisory. Dito sa ating bansa ay may naka-issue na thunderstorm advisory as of 3:57 AM, particular na nga dito sa may area ng NCR at karatig ng mga lalawigan. So as of 3:57 AM po, may mga pag-ulang nararanasan sa bahagi ng Zambales at maaari ding makaranas sa mga thunderstorms ang ilang bahagi ng Bataan, gayon din sa may bahagi ng Pampanga, Bulacan, gayon din po dito sa may Tarlac, sa may bahagi ng Cavite at sa National Capital Region. Maaari itong magtagal hanggang bandang alas 6 po ng umaga. So magbibigay ulit tayo ng update. Muli po, inaanyayahan namin kayo na bisitahin itong panahon.gov.ph kung saan makikita po ninyo iba't ibang mga thunderstorm advisories at mga rainfall information sa ating buong bansa. So ito po ay nilalabas ng ating iba't ibang mga Regional Services Division sa buong Pilipinas. At sa ating latest satellite images, makikita natin patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat sa ating bansa na siyang magdadala pa rin ng mga pag-ulan, particular na nga dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, ng Visayas at gayon din dito sa may Mindanao. Nakikita natin this week, mababawasan na po yung mga malalakas na mga pag-ulan na naranasan natin, particular na nitong weekend, lalo na itong bagyong si Bising ay papunta na po na may international name na Danas ay patungo na dito sa may bahagi po ng mainland China at inaasahan nga natin na ito ay tuluyan ng hihina at magiging isang low pressure area na lamang at dahil doon ay hihina na nga rin itong habagat na nakakapekto sa ating bansa. Sa ngayon din, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. So wala po tayong bagyo ngayon sa loob at labas din ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat makararanas pa rin ng mga thunderstorms, lalo na sa hapon hanggang sa gabi, ang malaking bahagi ng ating bansa. So unahin po natin dito sa Luzon. Inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Partikular na nga dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon, itong Ilocos Region, gayon din sa may Central Luzon. Kasama rin yung bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, ang National Capital Region ng Metro Manila, gayon din ang Calabarzon. Makararanas din ng maulap na kalangitan ng bahagi ng Occidental Mindoro at gayon din sa may area ng Cordillera. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon, partikular na yung Bicol Region at nalabing bahagi ng Mimaropa at Cagayan Valley Region ay makararanas ng mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat nga ng temperatura natin sa Lawag nasa 25 to 31 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Baguio, 17 to 19 degrees Celsius, sa Metro Manila 25 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 23 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi 26 to 33 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Malaki rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan. At agwat ang temperaturang mararanasan sa Kalayaan Islands ay 24
to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 32 degrees Celsius. Malaki rin yung tsansa ng maulang panahon or maulap na kalangitan sa bahagi po ng Western Visayas, particular na nga dito sa may area ng Antique at Aklan. Ang lalabing bahagi naman ng Kabisayaan, maaari pa rin makaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 33 degrees Celsius. At dito naman sa bahagi ng Mindanao, posible rin po ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, ng Barm, at kasama din ito ang lalawigan ng Sultan Kudarat. Yan po ay dulot din ng southwest monsoon o habagat na nakakaapekto sa may kanlurang bahagi ng Mindanao. Ang lalabing bahagi naman ng Mindanao makararanas ng mas maliwalas sa panahon, pero posible pa rin po yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Kung minsan po nagiging malakas din yung mga pag-ulan, kaya bayong pag-iingat po sa mga potential pa rin ng mga flash floods and landslides, lalo na kapag meron tayong mga severe thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Zamboanga, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, 24 to 32 degrees Celsius. Habang sa Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Sa lagay ng ating karagatan, makikita po natin na katamtaman hanggang sa kumisay maalo na karagatan ang mararanasan, partikular na sa may hilaga at kanlurang bahagi ng Luzon, habang ang nalalabing bahagi ng ating mga baybayin ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman na magiging lagay ng karagatan. Wala po tayong nakataas na gale warning, bagamat mag-ingat pa rin po, lalong-lalo na nga ito sa may hilagang bahagi ng Luzon kung saan inaasahan natin na katamtaman kung minsan po ay maalong karagatan ang mararanasan. Lalong-lalo na po yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka. Samantala, ang araw natin sisikat mamayang 5:33 na umaga at lulubog ganap na 6:30 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube, at sa ating mga websites, pag-asa.doc.gov.ph at sa panahon.gov.ph, kung saan makikita nga natin yung mga activations natin ng mga thunderstorm advisories at rainfall information at iba pang mga impormasyon sa lagay ng ating klima at panahon. At live nga na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Padrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. A blessed Tuesday sa inyong lahat. Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa para sa Ulad Panahon. Ito mga kabalen, paalala lamang sa ating mga kababayan. Ito asahan natin ang kalat-kalat na pag-ulan dito sa Central Luzon ngayong araw ng Martes, July 8. At yan dahil siyempre sa epekto pa rin ng habagat. At ito binabantayan. At tutok lamang maging dito sa CLTV 36 News dahil maya't maya po naglalabas tayo ng mga thunderstorm advisory para gabayan yung ating mga kababayan dito sa gitnang Luzon at syempre yung mga iba pang lugar na karatig lugar dito sa ating rehiyon. Eto, nanonood sa ating programa, batiin lang din natin bago natin pakita yung Forex, si Ralph Isidro. Ayan, maraming salamat Ralph Isidro sa iyong walang sawang pagtutok sa CLTV 36 News. At nakatutok din si Jong Quiros. Jong, kumusta na ka? Get well soon, Jong. See you soon. We'll get well soon. Oo. Eto, nabanggit ni Jong, nag-comment si Jong. Ito paalala mga kabalen, uso ang dengue. Oo, kaya naman, ngayong tag-ulan, ugaling mag-practice nung tinatawag na 5S, yung paglilinis ng lugar. 4S nga ba yun sa dengue? Basta search, yung destroy, ganyan. Mamaya, babalikan natin yan. Basta importante, wala hong stagnant water para hindi pamugaran ng mga lamok. At hindi magkaroon ng pagkakataon itong mga dengue carrying mosquito. Ika nga na gumawa ako ng kanilang mission. Jong, magpalakas ka at hintayin ka namin
Shoutout din sa Quiroz family ng Arayat, Pampanga na lagi hong nanonood sa CLTV 36. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Ito naman, Forex muna tayo. Balitang may kaugnayan ho sa pera at ekonomiya. Ito, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong July 7 sa 56 pesos 68 centavos. Para naman sa Japanese yen, 39 centavos. Yung UK pound, 77 pesos 18 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 19 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 62 centavos. Yun pong dirham ay 15 pesos 37 centavos. Euro ay 66 pesos 57 centavos. Yung Korean won is 04 centavos at Chinese yuan 7 pesos 88 centimos. Bigyang daan naman ho natin yung ilang public service announcement. Ito ho mga kabalan dyan sa may Lubao, Pampanga, sa Nicolas II and San Agustin. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 hanggang 4:30 ng hapon dahil sa flushing activity na gagawin ho ng Prime Water. Sa syudad naman ng Angeles, 3 p.m. to 5 p.m. ngayon pong Martes, July 8, mawawalan din ho ng supply ng tubig dyan sa may Metrogate Subdivision sa Barangay Kapaya para bigyang daan din yung gagawing flushing activity po ng Prime Water. Ito naman ho mga kabalen sa lungsod ng Mabalacat, partikular dyan sa may Dolores, Bana and Kakutud. Mamaya hong 9 p.m. tatawid yan hanggang bukas 5:00 ng madaling araw, wala rin hong tubig. Ito naman ho sa power interruption, wala hong kuryente hanggang 4:00 mamayang hapon dyan sa may Santa Monica o portion ho ng Santa Monica sa Florida Blanca, Pampanga dahil nagkakaroon ng pagli-layout nito mga primary line yung Svelapco. Dyan ho sa may Santa Monica o ilang bahagi po ng Santa Monica sa bayan ho ng Florida Blanca, Pampanga. Ito naman ho, bukas mga kabalen, same July 9, 9 a.m. to 4 p.m. Same area, portion po ng Barangay Santa Monica sa Florida Blanca, Pampanga. Mawawalan ho ng supply ng kuryente para ho magbigay daan sa layouting ng primary line dito pong Svelapco. Same din lugar, ganyan din ho, 9 a.m. to 4 p.m. sa July 10, Thursday. Ay, pangakaba po yung brownout na yun, Diyos ko. Pati nga po, portion pa rin ng Santa Monica, Florida Blanca, Pampanga. Yan ho mga kababayan ang latest public service announcement at wag ho kayong aalis sa ating pagbabalik. Ihahatid ko naman sa inyo ang mga malalaking balita dito ho sa ating lalawigan, Kapampangan at sa buong Central Luzon.
Yan at ang marami pang iba sa pagbabalik po ng CLTV 36 Newsstream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito ho mga kabalen, medyo good news. Medyo good news, sabi ko nga kasi bahagyang nagbaba, ano? Yung presyo ho ng gasolina ng 70 centavos per liter, yun hong diesel naman 10 centavos per liter yung ibinaba, habang yung kerosene is 80 centavos per liter. Yan ho'y medyo good news dahil kung matatandaan natin last week o yung 2 weeks ago nagkaroon ng tawag dito yung big time oil price hike, ano? Kaya naman talagang medyo good news yan. Maituturing na medyo lang. Actually hindi nga raw dahil marami pa rin ang umaaray, ano? Mabigat pa rin ang presyo at syempre yung epekto nito sa mga pangunahing bilihin. Ayan. Ito ho mga kabalen, headlines muna tayo. Thursday tuloy yung nailagay. Oo, Tuesday pala yan. Tuesday muna, excited talaga tayo sa weekend. Okay, so headlines po ngayong araw ho ng Martes, July 8. Ito ho mga kabalen, ano? Dyan sa may lalawigan ho ng Bataan ay dalawang mangingisda na nawawala ang nasagip po ng Philippine Coast Guard. Ayan, napakagandang balita niyan. Nasagip po ng Philippine Coast Guard o PCG dito pong Lunes, July 7, ang dalawang mangingisdang napaulat na nawawala matapos pong tangayin ng alon ang kanilang bangka malapit sa baybayin ng Orion, Bataan. At ayon ho sa Coast Guard, ay natagpuan ang mga naturang mangingisda sa layong 4.7 nautical miles northeast by east ng Orion, dakong 9:45 nito pong Lunes, habang nakakapit sa kalahating lubog nilang bangka. Nag-ugat po ang operasyon sa ulat ng pagkawala ng dalawa nito pong linggo, July 6, sa bayan ho ng Pilar, Bataan.
Agad pong rumisponde ang Coast Guard Bataan at nakipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga mangingisda upang mas mapabilis ang pagtugon. Matapos pong matagumpay na pag-rescue, dinala ho ang mga mangingisda sa Port of Kapinpin sa Orion kung saan sinalubong sila ng kanilang mga kamag-anak, yung mga local disaster responders at ng medical team. Isinailalim na rin ho ang mga mangingisdang na rescue sa paunang gamutan at idinala sa Rural Health Unit ng Barangay Wawa para ho sa karagdagan pang pagsusuri. Ayan, pagbati ho sa mga magigiting na men and women ng ating Philippine Coast Guard para ho sa isang matagumpay na rescue mission kung saan nasagip ho itong ating dalawang kababayang mangingisda dyan sa lalawigan ng Bataan. Saludo ho kami sa inyo, lalo na sa hirap ba naman ng inyong trabaho dyan sa West Philippine Sea na sa gitna ng pambubuli ng China Coast Guard sa inyo ay nagagampanan ninyo ang inyong tungkulin sa ating pong bayan. Kayo po ay inspirasyon ng maraming Pilipino. Saludo sa ating Philippine Coast Guard, lalo na dyan sa may West Philippine Sea. Ito naman ho mga kabalen, sa bayan ho ng Porac, Pampanga, idudulog na umano ni Barangay Captain Alfernaco ng Planas, Porac sa Office of the Governor ang problema sa umaalingasaw na masamang amoy mula ho sa Prime Waste Solutions Incorporated na matatagpuan ho sa kanilang lugar. Ayon ho kay Kapitan Naco, ilang linggo nang nakakalanghap ng mabahong amoy ang mga residente dulot ng operasyon ng Material Recovery Facility o MRF ng naturang kumpanya. Githo niya, hindi sanitary landfill ang inaprubahan ng barangay batay na rin sa kanilang Letter of No Objection o LONO, taliwas sa sinasabing kasalukuyang operasyon ng nasabing pasilidad. Samantala, humiling naman po si Mayor Jing Capil ng hanggang 1 linggo upang iimbestigahan ang nasabing reklamo. Ayon ho kay Capil, 1 linggo pa lamang siyang nakakabalik sa pwesto at nais niyang personal na bumisita sa pasilidad upang makabuo ng detalyado at makatotohanang ulat. Dagdag pa ho ni Mayor Capil, ipapanukala niya sa sangguniang bayan ng Porac na magsagawa ng regulasyon sa hauling ng basura, lalo na't may 2 waste management facility sa kanilang bayan. Patuloy namang minomonitor ng lokal na pamahalaan ang issue habang hinihintay ang opisyal na aksyon mula ho sa pamahalaang panlalawigan. Sa ngalan ho ng patas ng pamamahayag, tinungo po ng CLTV 36 News ang mismong ground ng Prime Waste Solution kasama pong opisyal ng Barangay Planas dito pang June 20 upang makuha nga ang kanilang panig kaugnay ng reklamo, subalit hindi pa ho sila tumutugon at patuloy na inaabot po ng CLTV 36 ang Prime Waste Solution kaugnay ho nitong usaping ito. Bukas po ang aming himpilan para sa kanilang panig at sa iba pang panig ng mga kampo na may kinalaman ho dito sa usaping ito dyan sa bayan ho ng Porac,
Pampanga. Panoorin muna ho natin itong pahayag at itong balita ni Kuya Paulo G. Santos. Talagang masamang amoy. Yung iba, sabi nila, sumasakit na yun dyan at nagsusuka na. So sabi ko, pinatawag ko ulit yung mga kagawad at yung mga complainant. Isulat nyo sa paper ako. And then, pupunta tayo ulit sa Office of the Mayor. Nagkaroon po ng consultation yan, public hearing. So hanggang maibigay nga namin itong lono sa kanila for MRF. Nag-uulan noong June 12, 13, 14. Talagang grabe. Talagang naano kami sa social media. Ano bang ginagawa ng mga nanunungkulay dyan, nakaupo lang. So talagang nayari kami sa social media. So, maaaring pumunta kami kay Governor at kay Vice Governor para malaman na rin yung problema. Kasi may pasukan ngayon, may nag-aaral yung mga bata. Pag ano ng mga bata, naamoy nila, may mga reklamo na rin yung teacher. So baka mamaya lumala, magkasakit, magkaroon ng diarrhea rito, dulot na kami. So kami naman, sabi ko, yung operation ng Prime Base, alam ko nagbi-business kayo, pero siguro naman ako, ayaw nyo rin na kahit may business kayo, yung nakaka-perwisyo kayo. So kailangan lang maging compliance tayo para walang ma-apektuhan na tao. Kanala po makaya sa rin memalen na manalakaran ko po pabla sa sa benda po atin ng ECC, atin ng compliance po kayong DNA, pero ating magreklamo at ating kakabulukan kaya pong operasyon na. Makanano ko po manalakaran kaya pong pisabihan na poder na po ng LGU. In LGU naman, in role na ng LGU is to regulate. Bakit hindi pong dadalanan na rin kaya katamang kapalan na itabing kakabulukan kay tengka, iparada dala. Siguro i-regulate tayo. Nanlang oras pwedeng dumalan, nanlang oras manubse, makanita. Kailangan labang magparada. Kaya niya kasi mabulok yapin tang truck, tulo-tulo itang katas na ng basura. Proper regulation po ang makasa kayo na iya po yung gawa na ni Kertamang LGU. Sabi ko din, muling almost medyo malambat tamang may wala. Baka ta-consolidate nila piyaring tengkarelang permits, tengkarelang licenses. Siguro makapag-report kayo po minsan kayo. Yan ho, kabalayan ng tinig ni Kapitan Naku at ni Mayor Kapil dyan ho sa Barangay Planas, Porac, Pampanga, kaugnay ho ng usapin dito sa operasyon ng Prime Waste. At gaya ho ng aking nabanggit, bukas po ang CLTV 36 News para ho sa panig ng Prime Waste kaugnay ho nitong usapin. At ayon ho kay Mayor Kapil, ay isang linggo ang kanyang hinihingi upang tutukan itong reklamo ni Kapitan Naku. Ayan. Nag-message na si Patrick. Ako daw ikakat ng 11 a.m. Ako po ay magpapaalam na mga kabalen. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. At tutok lamang dito po sa ating page dahil tuloy-tuloy. Yes, mga kabalen, tuloy-tuloy ho ang ating pagbabalita. At mamaya yung Unfiltered Voices ay pakinggan natin yung pahayag ng ilan sa ating mga kababayan, mga prominenteng tao, mga lider ng komunidad, mga natatanging individual, mga ordinaryong mamamayan na mahalaga ang boses para ho sa ating ikabubuti ng ating bayan. Yan ho ang ating mapapanood. Yan ho ang aming handog sa inyo mga kababayan dito sa CLTV 36. Muli sa kalat ko na buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.